Mga kwento ni Selmo. <laughs> ako po si Kevin. Tunay kong pangalan. Isa ako sa mga supporters nyo at araw-araw akong nakikinig sa mga kwento nyo. Halos maubos ko na lahat ng uploads nyo dahil ginagamit ko ang mga kwento nyo bilang background sound ko kapag nagtatrabaho. Isa akong digital marketer na nagtatrabaho dito sa Clark Pampanga. May tatlong anak at simpleng namumuhay dito sa Pampanga. Kung saan ako pinanganak. Lumaki. Nagkaasawa at pamilya na rin. Ang kwento kong ito ay tungkol sa mga karanasan ko sa mga multo at iba pang mga nilalang na hindi ko mawari kung elemento o ano. Hindi naman kasi ako sigurado. Hindi rin po ako sigurado kung bukas ang third eye ko. Dahil mabibilang lang naman sa daliri ko kung ilang beses ako nakaramdam ng paranormal. Madalas ay pagpaparamdam lang. At kung magpakita man sila, bilang lang din sa daliri kung ilang beses ko silang nakita ng malinaw. Kung papala rin na mapipili nyo itong kwento, ang gusto ko lang po sanang maging pamagat ay ang pangalan ko. Dahil tungkol din naman po sa mga karanasan ko ang mga kwentong ibabahagi ko sa inyo. Galing sa magkaibang probinsya ang mga magulang ko. Si mama ay taga Pampanga. Habang si papa naman ay taga Laguna. Bali ako yung tipo ng bata na lumaking umuwi ng probinsya para makasama ang mga lolo at lola kapag bakasyon. Masaya naman ang kabataan ko sa probinsya. Laman ako ng kalsada at madalas akong nakikipaglaro sa init ng araw kasama ang mga pinsan ko at iba pa naming kapitbahay. Madalas din kaming maligo sa ilog at mamasyal. Siyempre, madalas din mapalo nun. Uumpisan ko ang aking kwento noong grade 1 pa lamang ako. Nangyari ito sa bahay ni Lola sa Laguna. Matandang bahay na po ito. Maliit na bahay na may silong sa ibaba. Kung saan ngayon ay parang na-convert na ito sa may sala o dining. Habang ang second floor naman ay ang siyang kwarto ng lahat. Maliit lang din naman ang itaas na bahagi ng bahay. Pagpasok mo ay bubungad na sa ang isang king size na kama at isang lumang tukador na ang laman ay mga lumang barong at ilang kahon-kahon. Sa tabi naman ng pinto, sa kaliwang bahagi, isang single na kama na gamit ng tita ko. Sa kanan naman ng pinto ay dalawang kwarto kung saan gamit din po yun ng mga tita ko. Nasa Saudi si Papa noon at ang kasama ko kina Lola ay ang nag-iisa kong kapatid na babae at si Mama. Ang setup namin, sa malaking kama kami natutulog ni na mama. Ang bunso kong kapatid ay sa may side malapit sa dingding. Ako ay sa gitna at si mama naman ay sa dulo ng kama noon. Nadoon na pumuesto para hindi ako mahulog kasi malikot ako matulog. Nangyari ang lahat isang gabi. Siguro ay mga alauna o alas dos ng madaling araw noon. Patay na lahat ng ilaw sa bahay at tanging ang ilaw mula sa poste sa labas ang nagsisilbing liwanag ng bahay na yon. Napalingon ako sa isang pigurang nakatayo sa harap ni mama sa tabi ng kamang hinihigaan namin. Alam kong lalaki ito kasi nakasuot siya ng barong Tagalog, yung long sleeve at itim na pantalon. Inakala ko pang si Lolo yon kasi manganganta nang kundiman si Lolo noong buhay pa ito. Ang buong akala ko ay naghahanda lamang siyang umalis. At tinitingnan lamang kaming mga apo niya. Bago lumarga. Medyo inaantok pa ako noon. At papungas-pungas na pinilit na mapaupo para silipin at batiin si Lolo. Kaso hindi ko magawa. Atang ang nakapagtataka dito. Tuwing inaalala ko ang mga nangyari ay parang nanlalabo ang paningin ko kapag tumitingin ako sa mukha nito. Parang nahihilo ako na hindi ko may paliwanag. Sa madaling salita, hindi ko makita ang ulo ng pigurang nakatayo sa tabi ng kama noon. Ang alam ko ay nakarap ito sa amin sa akin. Pero hindi ko po talaga maulinagan ang itsura nito. Siguro sa dilim mo dahil inaantok lang ako. Wala naman akong naramdamang takot o ano pero habang tumatanda ako, dun ko na nga Wala siyang ulo. Lalo na noong nagkikwento ang kapatid ko sa akin na may nakikita rin siyang isang pares ng paa na nasa ilalim ng kama. Walang katawan. Ikalawang karanasan. First year high school na ako nito sa isang exclusive school para sa mga lalaki dito sa Pampanga. Nangyari ito sa isang tanghal. Sa school gym kung saan nakapila kami lahat ng mga estudyante at magdarasal bago bumalik sa aming mga classroom dahil tapos na ang lunch break namin noon. Sa stage nitong gym ay may dalawang hagdan sa magkabilang dulo. Sa tabi ng mga hagdan na ito ay isang tunnel kung saan doon po kami dadaan papunta sa mga classroom namin. Ito yung mga classrooms namin nung hindi pa tinatayo yung new building. Tandang-tanda ko ito gawa ng tirik na tirik yung araw. Nakapila kami sa harap ng stage at ang pila ng section namin ay tapat mismo ng hagdan at tunnel na yon sa kaliwa. Sa tapat ng pila namin ay may nakita akong isang babae. Hindi ko mawari kung dalaga o may anak na pero nakatingin siya sa akin noon. Mistisa ang babae na ito. Medyo maliit na parang nasa 5'2 o 5'4 po ang height niya. Matangos ang ilong at bilugan ng mga mata. Yung estilo ng buhok niya ay parang yung uso noong mga dekada 50 o 60. Yung kulot na parang nakadikit lang sa ulo. Kulay tema Ang hindi ko lang maintindihan, yung suot niya. Nakasuot siya ng puting barot saya na parang pang Santa Cruz. Hindi ko maalala kung may guwantes pa itong suot pero ang sigurado ako, may suot itong korona. Napapalibutan ng perlas ang suot niyang damit at korona. Nakatingin ito sa akin ng nakangiti. Akala ko pa nga nung una, magulang ito ng kaklasiko at inisip ko pang baka yung kaklasiko sa likod ang iningitian niya. Kaya nilingon ko ang kaklasiko at mabilis na tinanong kung kaninong magulang ba yung nakatayo sa harap ng stage na yon. Pero nung ituturo ko na yung babaeng yon, wala na siya. Muli ay hindi ako nakaramdam ng takot. Parang nawirduhan lamang ako kasi bakit ganun yung suot ng babae yun? Tapos sa tanghali pa kung kailan tiri kang araw. Wala namang PTA meeting o event sa eskwelahan kaya nakapagtatakang may magulang sa school namin. Pagka uwi ko, ikinuwento ko kaagad kay papa ang nangyari ng lunch break. Hindi ko inasang matatawa lang si Papa sa sinabi ko at sabay-sabing Ah, nakita mo rin pala. Na para bang sinasabi niyang nakita niya rin ito dati. Hindi man direktang sinabi sa akin ni Papa. Alam kong multo ang nakita ko. Kung bakit siya nakatingin sa akin at kung bakit parang masaya siyang nagpakita sa akin nun. Hindi ko alam kasi yung ngiti niya ay hindi naman po nakakatakot o ano. Parang warm pa nga pero weirdo lang kasi kasi parang kilalang kilala niya ako. Ito yung kauna-unahang beses na makakita ako ng multo na sobrang linaw nun. Ikatlong karanasan. Nangyari ito mga nakaraang taon lang. 2022. Dito sa subdivision na nilipatan namin ng asawa Bali dito na kami nakabili ng bahay at napagdesisyon ng tumira kasi kompleto naman sa amenities nun. Munisipyo, supermarket, simbahan, eskwelahan. Morning shift ang trabaho ko ng mga bandang alas 5.30 ng umaga hanggang alas 12.30 ng hapon. Madalas ang gising ko ay mga bandang alas ng umaga Tama na yun para makapagprepare ko ng almusal Makaligo Yung travel time ko naman ay mga bandang Nasa 20 o hanggang kalahating oras Mula sa bahay hanggang sa opisina Hindi naman mahirap ang transport sa amin kasi nasa subdivision naman namin yung parada ng jeep na yun Ang kaso lang medyo malayo ito mula sa amin kailangan maglakad na mga limang minuto hanggang sampung minuto. Usual ang routine noon. Gigising ako, magluluto, maliligo at maglalakad na papuntang sakayan. Mga bandang alas kwatro ako kung maglakad mula sa amin hanggang sa sakayan noon. Madilim ang kalsada kahit may mga poste na nang ilaw. Tapos ay may mga bakanting bahay pa na mga ginagawa sa mga dinadaanan ko. Habang naglalakad ako papuntang parada ng jeep, napansin kong bukas ang ilaw sa isa sa mga ginagawang bahay. Corner Latito at nakatapat sa poste ng ilaw. May ilaw sa loob ng bahay pero parang isang bumbilya lang. Bukas din yung pinto at bintana ng bahay kaya kita sa pwesto ko yung loob at yung nakasinde na pumbilya. Kita sa labas yung scaffoldings at ilang timba na ginagamit sa paghalo at pag-ipon ng simento. Sa tapat ng nakabukas na pinto, may nakaupong lalaki nun. Sa isa sa mga nakataob na balde. Dahil tapat ng bahay yung poste ng ilaw, kita ko na walang suot na pangitaas yung lalaking ito. Nakasuot ito ng shorts na parang maong na maruminon. Dahil siguro sa natuyong putik, simento at alikabok. Naaninag ko rin na parang madumi yung lalaki na parang taong grasa na may kulot at magulugulong buhok. Inisip ko na baka naginuman yung mga gumagawa ng bahay at ngayon palang natapos. Babatiin ko sana ng good morning itong nakita ko pero sa hindi ko maipaliwanag na pangyayari. Hindi maaaninag ang mukha niya. Kita ko yung buhok, yung katawan. Pero yung mukha, hindi. Kitang kita ko rin kung paano niya sinubo at pinagbaga yung hawak niyang sigarilyo. Alam kong sigarilyo yun. Kasi maliit lamang yung apoy pero hindi ko talaga maaninag ang mukha niya. Tinitigan ko pa nang matagal yung lalaki habang naglalakad kasi Umaasa ako na makikita ko ang mukha niya pero Hindi talaga Itim lang Hindi ako natakot sa umpisa Tinanong-tanong ko ang sarili ko kung panong Hindi ko nakita ang mukha niya eh Tapat na nung bahay yung posinang ilaw nun Hanggang sa inaalala ko ulit yung suot niya yung balat. At doon na nagsink in na baka hindi tao yung nakita ko. Yun yung unang beses na nakita ko yon Lumipas ang ilang araw na usual routine pa rin. Mag-isa akong maglalakad sa umaga. Hindi ko na siya nakikita pero kadadaan-daan ko sa bahay na ginagawang yon. Nakakaamoy ako ng masangsang. Parang mabulok na prutas at alimuom ng lupa. Dahil na rin sa takot, mga dalawang buwan lang po ay nagpasama na ako kay misis sa paglalakad sa umaga. Gawa na rin na yung bahay kung saan nakita ko yung nilalang. Ang kaso sir, siguro dahil sa nakakapit sa akin si misis kapag naglalakad kami, nakita rin niya ito. Sa isa sa mga ginagawang bahay, na dadaanan habang naglalakad noon. Sobrang takot na takot si misis noon. At sinabi ko na lamang na huwag isipin at maligo ka agad pagkauwi ng bahay at magsindi na rin ng insenso. Hindi na naman niya ito nakita ulit. At kahit ako ay hindi ko siya nakita pang muli noon. Pasensya na kung hindi masyadong nakakatakot itong kwento na ito. Gusto ko lang ibahagi ang mga karanasan ko sa paranormal. Para na rin masagot ang mga katanungan ko kung ano ba 'yung mga nakikita ko. Bakit sila nagpapakita? At kung bukas ba 'yung third eye ko? Magandang araw Sir Seth Meron akong ikikwento sa inyo tungkol sa karanasan naming magkapatid sa bahay namin Bago ang lahat, magpapakilala muna ako Ako si Geraldine, totoo kong pangalan Nagtatrabaho ngayon sa munisipyo Nakatira ako sa Mindanao, sa Davao del Sur po banda. Hindi ko na lamang sasabihin ang pangalan ng barangay namin. Ang bahay namin ay gawa lang po sa kahoy at yung disenyo niya ay tulad ng sinaunang bahay na may silong at mataas na hagdan. Yung kusina namin ay nakahiwalay sa pinakabahay namin. Balianim kaming lahat sa bahay. Si mama, papa at ang bunso naming kapatid na limang taong gulang pa lang. Doon sila natutulog sa kusina namin kasi may kwarto din yung kusina namin noon. Ako at ang dalawang kapatid ko naman ay doon sa pinakabahay namin natutulog. Ang papa ko ay nagtatrabaho sa kumpanya ng saging nun. Maaga siyang umalis sa bahay. Alas 4 pa lamang ng madaling araw. Babalikan niya kami sa bahay kapag tanghali na kasi ihahatid niya kami sa paaralan. Malayo kasi ang paaralan sa amin nun. Naalala ko isang araw nun. Naghahanda na kami ni mama para pumunta sa paaralan. Kasama ang kapatid kong kinder. Ang kapatid ko noon ay nasa kwarto lang ng kusina namin. At kami ni mama ay abalangan na naghahanda ng mga gamit namin sa paralan. Eksaktong alas dosi ng tanghali ay biglang nawala ang kapatid ko. Tinawag siya ni mama kaso hindi siya sumasagot. Alam namin ay lumabas lang mang ito pero tawag kami ng tawag noon pero wala talagang sumasagot. Lumipas ang ilang minuto. Dumating na si Papa galing sa trabaho niya. Nagmamadali na kami noon. Gawa ng yung Papa ko ay nagmamadali rin gawa ng babalik pa siya ng trabaho niya. Hanap kami ng hanap sa kapatid ko. Sinuyod na namin lahat ng bahay dito malapit sa amin. At natanong na namin lahat ng malapit namin na kapitbahay pero hindi umano nila nakita ang kapatid ko noon. Alalang-alala na kami ni Mama noon. Nagalit na rin si Papa kasi bakit daw hindi namin alam kung saan. pag namin sa bahay galing sa kapitbahay. Hinanap namin ang kapatid ko sa mga sulok-sulok ng bahay Sir Seth pero wala talaga kami nakita mas kianino niya. Mas lalong nagalit si Papa. Umabot sa punto na nagmura na po yung Papa ko sa sobrang galit noon. Ilang minuto lang mula sa pagmumura niya. Nakita namin ang kapatid ko na nasa ilalim ng higaan namin. Naguluhan kami kasi kanina. Tinignan namin yun pero walang tao doon sa ilalim ng higaan. Nakita namin siya na takot na takot. Tinakip pa niya ang kamay niya sa baba niya noon. Pagkakita namin sa kanya ay tinanong namin kung saan siya nang galing pero hindi siya umamik. Bigla lamang siyang umiyak noon. Si mama noon ay sobrang alala na po. Minadali kami ni papa kasi pupuntahan daw namin yung kilalang manggagamot doon sa may bayan. Pinatingnan namin ng kapatid ko. Ayon sa manggagamot, napaglaruan naman ang kapatid ko na mga hindi natin nakikita na mga nilalang. Hindi ko pa nasabi na ang bahay namin. Malapit lang sa may sapa, at maraming kakahuyan. Tinanong kami ng manggagamot kung paano namin nakita ang kapatid ko. Ikinwento namin ang lahat ng nangyari sa kanya. At ang sabi niya, yun naman ang pagmumura ng papa ko. Sumpa yun kaya napawalang bisa umano yung pagtatago ng nilalang doon sa kapatid ko. Dagdag pa ng manggagamot Naroroon lamang umano ang kapatid namin sa bahay nung hinanap namin siya. Hindi lamang umano namin nakikita kasi nga, may isang nilalang na nagtatago o tumatago sa kanya. Binigyan kami ng manggagamot ng habak kung tawagin sa amin upang dipensa sa mga hindi natin nakikita ng mga nilalanga. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Isa ako sa mga masugid mong tagahanga at nais kong ibahagi ang karanasan kong noong nag-aaral pa lamang ako ng high school. Ako nga pala ito si Vanessa, taga Isabela. Totoo palang mga nilalang na hindi nakikita na ayaw paniwalaan ng iba. Tulad noong nag-aaral pa lamang ako. Hinaanap ko yung ate ko na si Angeli dahil malilate na kami sa school noon. Napakatagal niyang magpalit ng damit. Sinigawan ko siya. Nasa malapit ako na puno ng niyog nun. Nang walang ano-ano ay may sumitsit sa akin. At nang lumingali nga ako, wala akong nakita kaya binaliwala ko na lamang yon. Sinigawan ko ulit yung ate ko at biglang may bumato sa akin na maliit na niyog sa likuran. Nang lumingon ako, wala akong nakita. Takot na takot ako noon. Kaya minadali ko na lamang na lumayo doon sa may niyugan. Sumunod na karanasan ay nang makakita ko ng maraming langgam sa kama ng papa ko. Kinakagat ang paa niya at halos mahiwa ang paa niya sa kagat ng mga langgam na yon. Alam mo yung sigurado kang hindi pang karaniwan yung langgam dahil nang kunin ko yung ibang langgam sa kama niya Ibinaba ko sila sa sahig Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko na Bigla na lamang nawala ang mga langgam na iyon Doon ay napagalaman namin na kinukulam ang tatay ko Lalo pa At may tutube na umaaligid dito sa bahay Iniikot-ikutan niya ang ulo ng papa ko Isa pang karanasan ko, Sir Seth, ay tungkol sa duwende nung high school pa ako. Nangyari ito, araw ng Pasko. Naghihiwa ang mama ko, auntie at tito ko ng Ricardo para sanda handa ng biglang may marinig akong bumati ng Merry Christmas at Happy New Year ng napakaliit na boses noon. Akala ko ay ako lang ang nakakarinig pero sila rin pala. Nasa ilalim ng lamesa yung tunog na yon. Masaya silang bumabati sa amin. Tinignan ko yon pero nawala ang mga ito, Sir Seth. Karanasan ko naman nung may sakit ako ay palaging binabangungot. Hindi makagalawa. Maraming mga multo akong nakikita sa bahay ng lola ko kapag binabangungot ako noon. Madalas akong bangungutin. Kapag yung kasama ko ay nakatalikod matulog. Hindi niya nakikita at nararamdaman na binabangungot ako nun. Tulog mantika kasi siya. Yung litrato ng lolo ko sa kwarto ang nakikita ko. Gawa nang ako yung favorite niyang apo. At favorite niyang anak si tatay. Kaya nang makulam ang tatay ko ay gusto niyang kunin ang papa ko. Ayaw pa ng papa ko kaya sa panaginip ay kinausap siya ng papa ko na wag muna at gusto pa niya mabuhay. Ngayong taon lang, naranasan ko na habang naguhugas ako ng mga pinagkainan nila matapos ng agahan nun. Nakatalikod ako. Nang biglang may dumaan sa likod ko na nakaputey nun. Nang lingunin ko, tumakbo yun sa kwarto ko. Nang tingnan ko ang kwarto ay wala namang katao-tao. Nagkamot na lamang ako ng ulo at pinagpatuloy ko ang paghuhugas ko ng pinggan noon. Isang araw naman, may uupa sa katapat ng bahay namin. Si tita ko Tes ang nagmamay-ari ng paupahan na yon. Dalawang linggo matapos noon ay biglang may trahedya na nangyari sa tatlong naguupas sa bahay ng tita ko nabangga ang sinasakyan nilang tricycle. Yung isa ay himalang walang galos o pinsala. Yung isa ay nadali yung paa at kailangan ng gamutan at therapy. Yung isa namatay. Napitpit yung katawan niya sa bumaliktad na tricycle. Isang araw ay naghuhugas ako ng mga pinagkainan nila. Umaga noon. Bigla akong nakaramdam ng panlalamig at tumataas ang balahibo ko sa braso. Kitang-kita ko na yung ilaw doon sa kwarto ng namatay. Biglang bumukas sarado. Sarado naman yung pintuan nun. Kaya nagtataka ako kung sino ang magbubukas ng ilaw na yon. Yung asawa ng tita ko ang gumawa ng paraan para mabatay ang ilaw sa kwarto.